you po. Maraming salamat. Excited na ba kayo? Siyempre po! Sumali ka. Excited ka na ba? May artista. Hi naman. So, samahan nyo kami at titingnan natin kung gano'ng kaganda ang ating room. 1, 2, 4, 6. Back pa boy! Back pa boy! Ay, ano ba yan? Lagi ka na nagpapaboy. Oh. Ang laki. Ten, ten, ten. Everything's gonna be alright, alright, lady. Everything's gonna be alright, alright, lady. Everything's gonna be alright, alright. Sing again. Hi! Dito na kayo, oh. Aray ko. Hi, teacher. Hi naman kayong lahat. Ready na kayo sa ating school tour? Pupunta tayo ng wildlife. Baka kita tayo ng tiger. Bakit ang tiger niya na? Oo, ano tiger yung na-expect mo? Iba, mahal. Hi, Mars. Yeah, so pupunta kayo ngayon ng Enchanted Kingdom. Kasama ko, Lauren Taylor. Yeah, the best host in Legazpi. Kaya sa lahat ng mga events dyan, ayan, don't forget na kunin nyo. Isa sa mga dapat natin host dyan ay Together with Unicorn Event. True! Oo. Yeah, kung gusto nyo na magkaroon ng pinaka-bonggang kasal, everything's gonna be alright na kasal, or any events, ayan, contact Unicorn Events. And of course, Eventology by Lauren. Yeah. Bago ipasok, kailangan natin yan. Check the label first. Kamusta naman? Saya-sayo iba din. Kasi nga guys, andito na tayo sa kasal. Sa may gate ng Misibis Bay. Isa sa mga, ano ba ang tawag? 5-star hotel ba? Basta, isa sa mga pang-rich kid na mga hotel here in Albay. Isa mga dapat niyong mapuntahan na hindi dapat palagpasin when you go here in Albay, especially here in Bicol. As part of the health protocols, ayan, syempre, we have to check our temperature and we have to logbook sa kanilang form. Ayan. So, dito na yung mga bata sa Enchanted Kingdom. Yay! Thank you po! Maraming salamat! Hi guys! Papasok tayo ng time capsule. Maliligo po kami ng alcohol. Yes. Oy! I passed the exam! Ang sabi tiga. May pausap tayo ngayon. May pausap. So yun nga guys, kasama natin ngayon ang... Ayoko na nga sabihin. Sama mo naman kami dyan. Bipolar. Bongga, may pa-bracelet. Thank you very much, Misibis. Ayan, very VIP tayo ngayon. Oo, diba? Ang ganda ng mga pa-welcome nila. May pa-welcome drinks na, may pa-welcome bracelet pa. Ayan. Pag nagsuot na kayo ng bracelet, yayaman kayo. Hi! Ayan. Diba? Social. RK, worth it naman yung walang tulog natin. Pupunta naman natin talaga dito ay very comfortable and talaga mag-enjoy naman tayo today. Siyempre gusto kong pasalamatan si Ma'am May for inviting us here. Ayan, dami niya na sa ating mga binigay ng mga projects na talaga we are very thankful. Hulog ng langit sa amin si Ma'am May for giving more projects sa amin. Talaga namang alaga-alaga kami pag si Ma'am May ang nag-asikaso sa amin. So, kaya puntahan nyo ng Airlines Hotel and Misibis Bay Resort, di ba? And soon, Hotel St. Elise.
Diba? Eh, marami pa palang properties to si ma'am. Hi everyone! Welcome back to my channel. Once again, this is Jasper. That's JSPR for Jazzyventure Vlog. Where everything is gonna be alright, more love, more happiness. And for today's vlog, isa na namang hashtag Jazzy Travel Venture ang inyong matutungyan dito lamang sa ating channel dahil andito tayo sa isa sa mga sikat na hotel resort here in Bicol, ang Misibis Bay. Wow! Sorry. Namimigay na ng ayuda. Mr. Jasper Ian. Congratulations, Mare! May card na tayo. Misibis Bay is a 4-star hotel located at Cagraray Island, Bacacay, Albay. So I know you're excited dahil excited na rin ako na libutin kayo dito sa Misibis Bay. I am free and I am ready for this journey with you. Cross the universe, through everything I thirst. I've been dreaming with you. I am free. Wow! Spice Market! Manghang balada pagkain dito, madam. Ay, parang kasing hot ka. Spice, I never buy. Ay! Arang nga. Delayed. So it's time to take our breakfast. Excited talaga kami. Pag pagkain talaga ay hindi dapat magdalawang isip pa talaga. Dito na tayo sa Spice Market. Ay, ang ganda. Ayan, so dahil nga talaga nakakagutom ang biyahe papunta dito sa Misibis, ay talagang we deserve the best food na talagang kinikater dito sa Misibis Bay. Kaya dito tayo ngayon sa kanilang souvenir or boutique shop dito sa Misibis Bay. At talaga naman kailangan yung bisitahin. Ito ka ng souvenir shop dahil nakakakita kayo ng sari-saring mga souvenirs like t-shirts, keychains, at mga pagkain na talaga naman originated here in Bicol na talaga naman maganda at masaya ipagpasalubong sa inyong mga kapamilya kung nagbabakasyon kayo dito sa Misibis Bay. And syempre, tingnan nyo naman, made from local products, yung mga ano nila dito like this. Makikita nyo dito sa kanilang souvenir shop, mga buri bag. And ang mga nag-design nito, yung mga Miss Earth candidates. Yes, so talaga naman tingnan nyo, napakaganda at quality talaga. Rocks across the pavement, hoping it will cave in and swallow me whole. Wonder why my mind keeps on spinning. This isn't how living to me was told. Then guys, after natin kumain, ay bibisitahin natin ang ating room kung saan tayo mag-stay overnight. Alam naman natin na isa sa mga nilook forward ng mga guests pag pupunta sila sa mga resorts or hotel ay ang syempre
para i-tour ko kayo dito sa loob ng Misibis Bay Resort at titignan natin, bibisitahin natin ang amenities nila dito, kung gaano ba talaga kaganda at kung ano mga dapat natin i-look forward to expect dito sa Misibis Bay Resort. Sa isa sa mga expensive room na talaga namang quality na napakaganda talaga. Malakas makayamayaman na room here sa Misibis Bay Resort. Ayan, worth 50,000 pesos, yes, per day. Oo, di ba? Kung ultra rich talaga ako. Kahit everyday andito tayo, pero wala eh. Lumasa lang tayo sa palibre. And I'm very thankful na nakapasok tayo dito sa kanilang ultra, mega, super gandang room. Tignan nyo naman, makita nyo mga montage. Ito na! But wait, there's more! Hindi dito nagtatapos ang vlog na to dahil marami pa kayong aabangan sa Misibis Part 2. Ladies and Tuminimis! Oh my God!